bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Pagkahalik ko, parang gusto kong sumuka sa angking nitong amoy. Hi, DJ Rocky. Alam ko, nakatatapos lamang ng Holy Week. At dapat, nakapagnilay-nilay na ako. Pero, hindi ko lang maiwasan na magkuwento ng hindi masyadong okay na ikuwento. Pero, naniniwala ako na etong nangyayari sa akin ay merong malaking leksyon na pwedeng kapulutan ng aral ng iba. Kaya naman hayaan mo ako na ibahagi ang kwento kong ito. Itago mo ko sa pangalang Jericho. Pogi, merong malaking sasakyan. At malaki rin ang puso pagdating sa pagmamahal. Ito, ang aking SPG, as in super, backgammon, secret file. A month ago, meron akong nakilalang isang babae na makinis, maputi, at talagang kargada 8 ang laman. Kung ikukumpara ko siya sa isang artista, ang kanyang facial features ay mala heart evangelista. Plus, kapag sininghot mo siya, mabango. Para kang umaamoy ng fresh na bulaklak na gusto mong pitasin. Nakilala ko siya sa isang bar. At itago natin siya sa pangalang Heart. Kinuha ko ang kanyang number, pati na rin ang kanyang Facebook account, para naman wala ng takas at hindi na siya makapagsinungaling pa. Nice naman si Heart at ibinigay naman niya. Mukha rin namang laban na laban si ate mong girl. Natapos ang gabing yun sa bar, ay tumawid na ang pag-uusap namin through chat sa FB. At hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa bilang isang lalaking pogi na malaki ang pagmamahal. Na merong galaw. Iniyaya ko na siya na lumabas kaming dalawa. Kaya naman sa araw na iyon, nag-date kami. Sinundo ko siya sa kanyang condo. Pumunta kami
sa isang restaurant sa BGC. Kumakain naman pala siya ng steak at umiinom din ng wine. Kaya naman yun ang in-order ko. Steak and wine. Social. Classy. Parang katulad niya. Nakabigha-bighani. Ang pwesto naming dalawa ay magkatapatan. Kwentuhan to the max kami. Marami akong nalaman tungkol sa kanya at marami rin siyang nalaman tungkol sa akin. Sumapit na yung oras para kami umuwi na. At nung iuuwi ko na siya, sinubukan ko na ako mismo ang maglagay ng kanyang seatbelt. Sabay sunggab na halik sana sa kanya. Pero ang nahalikan ko lang ay ang pisngi niya. Sayang. Nakarinig ako mula sa kanya ng pagkagulat. At the same time, mahinang tawa mula sa kanya. Parang katulad na lang nito. Eddie, nang marinig ko yun, sabi ko sa sarili ko, aba, baka ito na ay senyales na pwede nang lumapat ang aking labi sa kanyang labi. Kaya naman, naglakas loob na ako na ismack siya. Ilang segundo pa ang lumipas ay mukha namang walang pagpupumiglas o pag-alma ang nagaganap. Kaya sinubukan ko nang pasukin ang kuweba ng kanyang bibig. Pero nang ako'y dumapo sa kanyang bibig, hinalikan siya. Ibinuka niya ang kanyang bibig. Parang gusto kong sumuka sa angking nitong amoy. Oo, DJ Rocky. Parang gusto kong sumuka sa angking nitong amoy. Parang sumingaw ang imburnal. Kaya ang ginawa ko ay isinuko ko agad ang laban. At hinalikan ko na lang siya sa noo para hindi niya mahalata na ako ay natalo sa laban. Knockout ako pag nagkataon. Alam kong gusto niya pa, pero hindi ko na kaya. Baka mahimatay na ako ng tuluyan. Naiuwi ko naman siya sa kanyang tinutuluyan. Pero hindi na ito nasundan. P.S. Dahil kay Heart, na-motivate ako lalo mag-toothbrush. Dati, twice a day lang ako nagtutoothbrush. Pero ngayon, 4 times a day na. P.P.S. Hindi na kami nag-usap ni Heart sa personal ulit. Sa chat na lang. Naway magsilbing aral ito sa lahat ng mga nakikipag-date na before Versace on the floor o before gumawa ng pakikipagbakbakan, i-check mo muna kung amoy imburnal ang kanyang bibig para hindi ka matalo sa laban. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jericho at ito ang aking SPG, as in Super Pag-Nerd Secret File.